Hello guys! Welcome po sa akin channel. Sa mga beginners po sa akin channel, I am Chimi. I am probinsyana from General Santos City. I'm a teacher by profession at nag-work din po ako sa Norway at saka sa Sweden. And I've been doing this business. I am an online business owner since 2012 sa ticketing and travel and tours. And kaya ko po sinishare sa inyo yung negosyo na to because somehow baka katulad kita na looking for an opportunity na nagpabago sa buhay ko and posible ding magpabago sa buhay mo. So let me help you by sharing this business para ikaw ay kumita din ng habang nag-o-online. Hello guys! In this video, excited pa ako kasi marami pa akong ipapakilala sa inyo na maliban sa akin, itong mga tao na to ay natulungan din, natulungan ko, natulungan ng business para magbago din yung mga buhay nila. And ikaw na nanonood ngayon, of course, alam ko medyo nagdududa ka, medyo nangangamba ka at natatakot ka na baka ma-scam ka, baka hindi para sa iyo to. Pero ito mga tao, ipapakilala ko sa iyo ay minsan ding natakot, minsan ding nagduda, and yet pinagdudahan nila yung duda nila kaya sila nakarating at nakuha nila kung ano yung mga nangyari sa buhay nila ngayon, na kung ang iban man sa kanila ay hindi pa naman ganun kayaman, pero the point is nagbago yung buhay nila financially. So, first person na ipapakilala ko sa inyo, this is Riza Teblane. She is an ex-OFW sa Taiwan. Okay, so nung nasa Taiwan siya, yung kwento niya po ay masakit man sa pakiramdam na yung reasons ng mga OFWs kaya tayo nag-a-abroad dahil gusto natin mabigyan ng mas magandang buhay yung pamilya natin. Ganon din po yung dahilan ni Miss Riza Teblane kaya siya nag-abroad. Kaya lang may nangyari po mga 3 months pa lamang siya, okay, dun sa Taiwan. Of course, dahil naiwan niya po dito ang kanyang 3 years old, that time na anak niya na si King, okay, naiwan siya sa kapatid niya. So, every time na tumatawag siya sa video call, so, dung time na yon, okay, nasaktan siya dahil iba na ang tinawag na mama ng kanyang anak. And after that, okay, so, nakarealize siya na, oh my G, diba? So, nasaktan siya dahil yung reason kaya siya nag-abroad ay para sa anak niya, sa asawa niya. And yet, okay, yun pala yung kapalit na hindi na siya makilala ng kanyang anak. So, nagdasal po siya ng opportunity na sana ay makauwi na siya ng Pilipinas. And imagine, 3 months pa lang siya sa abroad. And dahil katulad ng mga karamihan mga OFW, dahil nga may placement fee sa Taiwan, okay? So, loan po, okay? Nakapag-loan pa siya at binabayaran niya pa that time yung kanyang loan. And yet, okay, dahil nga nasasaktan na siya, homesick, lahat na, okay? At yun nga, dahil hindi na siya makilala ng kanyang anak, gusto niya nang umuwi. So, nagdasal siya na sana ibigyan siya ng opportunity na matapos niyang mabayaran, okay, yung kanyang loan at para makauwi na siya ng Pilipinas kahit na hindi niya muna matapos yung kanyang kontrata. And mga few days, I think weeks after siyang nagdasal, alam mo yon, yung opportunity ay dinadaan po sa mga angels ng buhay natin. Okay, hindi naman napagkadasal natin na ayan na, ibibigay na sa'yo. So just like kay Riza, ay dinaan po siya, okay, sa isang tao na kakilala niya, kaklase niya, nung high school siya, si Jilong, nakilala siya. Okay? At sinabi niya na gusto niya yung pinopost na online business. And nagkataon po na, to cut the story short, okay, so na-refer po sa akin si Miss Riza, at nalalayan ko, okay, nasikaso ko, at naturuan ko kung paano ba gagawin yung business. So, ipa-fast track po natin. So, si Riza, I think, ay nasa 2015 siya nag-start, or 2014. So, magte-10 years na siya sa business, ng online business na ito, okay? And kumusta na ba siya? Okay? So yung capital niya na 15,000, 17,000 or 19,000 ay inutang niya din kasi yung loan niya na existing, dinagdagan niya ng loan para maka-start up siya ng business. Kaya naniniwala talaga ako, okay? Kung gusto mo, kahit wala kang pera right now, gagawan mo ng paraan. Kasi kung ayaw mo naman, ay sangkatutak din yung dahilan. Kaya lang siya gustong-gusto niya at naramdaman niya na nung nagdasal siya ng opportunity na pwede siyang makauwi at meron siyang kinikita habang nandito siya sa Pilipinas, ito na yung sinagot sa kanya. So, in short po, okay, so pinangutang din ng isang Miss Riza ang kanyang capital. So, kumusta na siya right now? So, she is one of the top earners consistently. Pag sinabi po nating top earner, niraranking po kasi ng company lahat ng mga nag-avail ng system, niraranking kung sino yung pinaka nag-perform, sino yung pinaka malaki ang kinita, isa po siya doon sa top
10, okay? And then, maliban dyan, so yung inutang niya na 15,000, 17,000, 19,000, ang kapalit na po ngayon ay Millionaire's Club na po siya. Ibig sabihin nito, lumagpas na po sa million ang kinita niya. And just recently, nagkaroon na po siya ng kanyang second car. So, ibig sabihin, nagkaroon siya ng first car. Katas lahat ng negosyo na to. And then, second car niya ay nagkaroon na din siya ng SUV. Okay? And, syempre, may saving siya. At dahil sa business na to, katas din ng negosyo na to, meron na po siyang sarili nilang bahay right now. Okay? So, that's Miss Riza Teblane. So, kung na-inspire kayo sa buhay ni Miss Riza Teblane, imagine guys, nagsimula lang din siya na natakot, kinabahan, at nagtiwala sa isang total stranger na maturuan siya. And right now, grabe na yung buhay niya ngayon. So, aside from Miss Riza Teblane, yung pangalawang tao na papakilala ko sa inyo ay isa ring ex-OFW sa Hong Kong naman ito. Okay? So, Miss Danette Batisanan, she is from Corona del City. So, nang nakilala niya yung business, nakita niya lang po ako sa Facebook, nagtanong siya, naghaw lang noon, wow na siya ngayon. Okay, so ngayon po, naka-base po siya sa Quezon City. And grabe po, dahil ito yung negosyo na to, na nakapag-for good sa kanya, umuwi po siya ng Pilipinas. Noong 2018, ang reason niya bakit siya naka-uwi for good ng at a young age pa lamang, dahil nilagpasan na ang sahod niya sa income niya dito sa negosyo na to. So, mas lamang na yung kinikita niya dito sa business. So, in short po, okay, so dati po, ginagawa niya, sideline lamang ang negosyo na to. So, ginagawa niya after ng trabaho niya, ng alas 10, alas 11 ng gabi, tapos na siya sa mga gawaing bahay, doon sa Hong Kong. So, ito naman yung inaasikaso niya. And, nagawa niya yung negosyo, and then ito na nga, ay nag-for good na nga siya dito sa Pilipinas. And, katulad ni Miss Riza Teblane, she is also one of the Millionaires Club members. So, yung dating inutang niya din, okay, na capital dito sa business natin, ay ngayon ay napalitan na ng more than millions yung kinita niya. And, one of the top earners na din, okay, ng company. So, kasali din siya. Pag ranking, ay kasali siya dun sa top 30 ng buong company. Okay? And, the last but not the least na isa sa pakilala ko sa inyo today, itong pangatlo, si Michelle Arenyabo. She is 17 years OFW sa Hong Kong. Okay? So, she is from Alabel. Dito po yan sa Sarangani province. Okay? So, nakilala niya yung business na to through friend niya. Okay? Kapitbahay niya sa Alabel. And then, trinay niya yung business. So, kapag ka siya ay tinanong natin kung bakit nga ba niya ginagawa yung business na to, dahil galing din sila sa mahirap na family, okay? Medyo nagdududa din siya before, pero yung tao naman na nakilala niya, okay, napakilala sa kanya sa business na to, ay kapitbahay naman niya. So, kung sakaling iskamin man siya ng tao na yon, ay alam niya kung saan tuntunin yung bahay nito, okay? So, si Michelle Arenyabo, so, since 2022, okay? Nag-for good na po siya. And, ito na po yung pinagkakakitaan niya. So, yung mga nabanggit ko po sa inyo na tatlo, actually, tatlo lamang sila sa napakaraming OFWs na natulungan ng negosyo na to. So, kung ikaw ay OFW, ano pang inaantay mo? So, mag-message ka na sa amin para, okay, yung how mo ngayon, wow ka na later on, okay? So, maghanap ka ng mentor. Kung sakali man na wala ka pang sponsor, wala kang mentor, so just message me, just message us kung sino yung nag-send sa'yo ng video ko. I-message mo po sa Facebook, sa social media, at mag-how ka para alamin mo kung paano naman ang kumita, paano rin magbago yung buhay mo. Makatulong sa'yo habang OFW ka, hindi masamang dagdagan natin yung kinikita mo. Kasi yung mga OFWs right now, matatalino na, okay? Alam namin, okay? Ramdam namin kayo na, of course, kaya kayo nandyan sa abroad, pinapadalhan nyo ng pera yung mga nandito sa Pilipinas, nagpaaral ng anak, nagpagawa ng bahay, okay? May sakit si tatay, may sakit si nanay, lahat, okay? So, kaya naman, okay? Instead na ipadala mo lahat, I mean, kung mapadala mo lahat ng sinasahod mo dito sa Pilipinas, so, alam mo yon, so, kailangan meron ka ding income na para sa'yo, para dun sa ipon, ipon mo, para kapag ka mag-for good ka na, ay hindi mo na problema kung paano ka kapag ka wala ka na sa abroad, kapag ka hindi ka na able na mag-abroad, kasi hindi ka naman forever mag-OFW. Tama ba? So, ngayon pa lamang, okay? So, while you are able, while you are young, start the business. This is the best business na pwede mong gawin nang nag-a-abroad ka.
dahil nasa cellphone lamang ito. Okay? At kaya mong i-monitor. And your customers or okay, your business is very flexible, nasa cellphone mo lamang, anytime, anywhere, pwede mo siyang gawin. So kung marami na kami mga OFWs na natulungan na kapag for good na, natulungan magbago yung buhay, at pwedeng umaman, okay, so ask kung paano ka makapagsimula. Thank you for watching! First things first, I'ma say